Good day classmates, welcome back to KTNU. Ako si Kuyaton, isang totally blind at isa ring talkback user na tulad mo. Gumagawa ako ng mga step-by-step video tutorials and contents na essential sa paggamit ng Android phone using talkback. At kung interesado ka sa mga ganitong video contents, make sure to subscribe to our channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads natin. From now on, aside from NVDA, gagawa na rin tayo ng mga easy to follow na video tutorials sa paggamit ng Android phones using talkback. Kaya i-comment lang ang inyong mga topic suggestions na gusto nyong gawan ko ng video sa paggamit ng Android phone. And for our today's video ay babahagi ko sa inyo ang ilan pang basic navigational gestures sa talkback upang mas makatulong pa sa paggamit nyo ng Android phone. Kaya kung ready ka na, kunin na ang inyong Android phone at sabayan ako sa ating video tutorial. Ang talkback ay isa sa mga libreng application na ini-install sa Android phone na gamit ng mga blind person na tulad ko. Nagpo-provide ito ng spoken, sound, and vibration feedback para makagamit kami ng aming Android phone. Sa previous video ay binahagi ko kung paano mag-switch on, download, and install ng talkback sa ating mga Android phones. Kaya kung hindi pa naka-switch on or wala pa talagang talkback ang inyong phone, ipoprovide ko ang video link sa description box or pwede nyo ring i-check sa ating channel. Pag natapos nyo itong video, siguradong mas madadagdagan pa ang inyong kaalaman sa pag-navigate ng inyong Android phone using talkback. So simulan na nating isa-isahin ang mga basic navigational gestures dito sa talkback. Una sa ating listahan ang one finger swipe. Ang one finger swipe ay ginagamit sa paglipat from one item to another. Ang item ay mga object na makikita sa ating Android phone. It's either text, icon, button, edit field, links, or iba pang mga elements. So gamit ang isang daliri, swipe natin ang screen pa kanan or pa kaliwa. Usually ang gamit dito ay thumb. So ngayon nandito ka sa home screen ng aking phone. Try nating lumipat sa mga icons na available dito. Try nating simulan sa top left na icon dito sa Device Care. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. So try na natin mag-swipe right gamit ang ating thumb. I-swipe natin ang screen pa kanan. Gmail. Sa pa? YouTube. Sa pa? My Files. Sa pa? Facebook. Sa pa? Messenger. Sa pa? Force Stop App. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. Try naman natin yung swipe left. Gamit yung ating thumb, i-swipe natin yung screen pa kaliwa. So try natin swipe left. Messenger. Sa pa? Facebook. Sa pa? My Files. YouTube. Gmail. Device Care. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. So ganyan lang kadali gamitin ang one finger swipe. So try din natin mag one finger swipe dito sa loob ng My Files. My Files. Pasok tayo. My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So dito sa loob ng My Files, try natin mag one finger swipe para makita natin yung iba pang mga items. So try natin mag swipe right. More options. Button. Sa pa? Recent files. Header. Sa pa? Documents Notes T05TXT. Documents Notes T26TXT. Images Thumbnail 26 JPG. 3. View more recent files. Categories. Header. Images. Double tap to videos. Audio. Documents. Downloads. Installation files. Internal storage. 30 SD card. Not inserted. Double tap to activate. So yan yung mga items dito sa My Files. So may mga nadaanan tayong buttons, headers, edit field, pictures, at maging yung text file. So swipe left naman tayo, balik tayo dun sa search button. So swipe left tayo. Internal storage. Installation file. Downloads. Documents. Audio. Videos. Images. Categories. View more recent. Images. Documents. Recent file. More options. Search. Button. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. And then balik tayo sa home screen. One UI Home. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. Next naman natin yung Explore by Touch. Dito, gamit yung isang daliri natin, pwede nating malocate yung mga items na available sa screen. Usually, ang index finger ang gamit ko sa pag-explore by touch. So para gawin ng explore by touch, i-touch lang ang tip ng index finger sa screen. So i-touch natin yung top left dito sa Device Care. Device Care. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view.
Ngayon, i-explore natin yung screen sa pamamagitan ng pag-slide ng ating daliri dito sa buong screen. So, tatry kong i-slide pa kanan. Gmail, YouTube, My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. And try ko namang ibaba hanggang sa makita ko yung 4 stop apps. Dahan-dahan. 4 stop app. And then Double pakaliwa. tap to activate. Messenger. Double tap Facebook. Double tap So, to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. From here, tatry kong bumaba ng isang row papunta dito sa may application dock. Dito sa may Phone. yung Messages. pakanan. Contacts. Apps. Double tap to activate. Tatry ko pang ituloy, explore by touch. Slide pa ako pababa dito sa may navigational bar, dito sa may Back. Button. Window navigation bar. then Double tap to pakaliwa. activate. Home. Button. Yan, Double tap to ito na yung activate. gitna. Recents. Button. Ito na Double yung tap to kaliwa. activate. Yung Double tap and recent. hold to long press. And then tatry ko ring mag-explore dun sa may notification bar, sa may pinakataas ng screen. Phone. Facebook. Double tap to active Gmail. Double tap to activate. Bit 10:49 p.m. Bitma recorder light notification. Image. Phone 1 bar. Image. Yan. So, ganyan lang mag-explore by touch. Handali lang, di ba? So, tatry natin mag-explore by touch sa loob ulit ng My Files. My Files. Pasok tayo dito. My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Simulan ko yung explore by touch sa may top left ng screen. 10:50 p.m. Recent files. Then, Header. pababa. Documents, notes, category, images, documents, SD card, OneDrive, Google Drive, not signed, SD, internal storage, third installation file, audio. Double tap to activate. View images, documents, notes, T26, videos, down So, installation bahala na kung saan file, mapunta internal yung storage, SD inyong card, OneDrive, pag-explore. Google Drive, Basta network i-slide nyo lang yung Google Drive, OneDrive, inyong SD daliri. card, internal storage, download, audio. Double tap to activate. Documents, notes, T05 TXT, 1 of 4. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So, nadaanan lang ulit natin yung mga items nung nag-one finger swipe tayo. So, balik tayo ng home screen. 1 UI home. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. Sunod naman natin yung double tap. So, ito'y ginagamit sa pag-activate ng mga items. Ang double tap ay ginagamit sa maraming paraan, sa pag-open ng mga folders, sa pag-view ng mga images, sa pag-play ng mga sound, sa pag-activate ng edit field, at sa pag-open ng mga applications. So for example, ito yung ginamit ko sa pag-open ng My Files na application. So try natin, i-open natin yung application ng My Files. So explore by touch tayo, hanapin natin yung My Files. My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. So isa sa mga nabanggit niya, yung double tap to activate. So try natin i-double tap. My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So try natin maganap ng files na pwede nating i-open or i-activate. So swipe right tayo, hanapin natin yung isang image na file dito sa may recent files. Search. More options. Recent files. Images thumbnail 26 JPG. In list. 4 items. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So nabanggit din yung salitang double tap, so try nating i-double tap. Open with. Double tap to select. Double tap and hold to long press. So may lumabas na choices, mag-swipe right tayo, hanapin lang natin yung gallery. AZ image view. Gallery. Column 1. Double tap to select. Double tap and hold to long press. So try nating i-double tap. Gallery. Double tap to select. Rotate. September 13th, 2023 6:26 p.m. Image JPEG. Button. Double tap to activate. So yan ang ilan sa mga item kung saan pwede natin magamit ang double tap. Back tayo. My Files. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Take note, hindi kailangang nasa tapat ng daliri natin yung mga item na i-double tap natin to activate or open. Basta huling binanggit siya ng talkback, ibig sabihin nandun yung focus, then pwede na tayong mag-double tap saan man sa screen. So for example, try nating hanapin yung search button using Explore by Touch. So makikita ito sa top right ng screen. So try natin. Document recent files. Head search. Button. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Diba siya yung huling binanggit ng talkback, and then tatry ko mag-double tap dito sa gitna ng screen. Search. Edit box. English. US. QWERTY keyboard shown. Double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view.
Showing Samsung keyboard. So maririnig nyo na nag-activate pa rin yung search button kahit hindi tayo doon nag-double tap sa mismong search button. So back tayo. Keyboard hidden. Keyboard hidden. So from here sa loob ng My Files, dumako na tayo sa ika-4 na basic navigational gesture, ang back. Although palagi siyang available dito sa may navigation bar, dito sa may gawing kanan. Back, button, out of list, window navigation bar. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Then pwede siyang ma-access sa pag-double tap. Nga pala yung navigation bar dito sa aking phone ay soft touch, ibig sabihin parte ng screen yung navigation bar. Walang hard button yung home button, maging yung back at recent button. So aside from navigation bar, pwede nating ma-access yung back button by performing a gesture. So gamit yung isang daliri, usually yung ating index finger, slide lang ito downward and then left. So parang big letter L na nakaharap sa kaliwa. So try nating slide down left. One UI home. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Actions available. Use swipe up then right to view. So nakabalik tayo sa home screen gamit yung gesture ng back button. So panglima naman natin ang scroll up or scroll down. Usually ginagamit ang gesture na to sa mga pages na may mga mahabang listahan. So para ma-perform ito, gagamit tayo ng 2 fingers. Usually ang index at middle finger ang gamit ko sa pag-perform ng gesture na to. So for example, balik tayo sa My Files. My Files. Double tap to activate, And then punta double tayo tap, dito sa downloads. Internal storage. Dito sa internal storage. Internal storage. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Kung tatry kong explore by touch mula dito sa taas pababa. Acoustic alarm. Android audio edit backed up at DCIM. Described movies. July 18th 12:04 a.m. 2 items. 10 of 33. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So narinig niyo ba yung announcement na 10 of 33? Ibig sabihin wala pa tayo sa pinakababa ng page na ito. So kailangan natin mag-scroll up or scroll down para makita natin yung buong page. So para makita yung babang part ng page na ito, try nating mag-scroll up. So gamit ulit yung 2 fingers, swipe natin mula baba, pataas ng dahan-dahan. So try natin. List. Double tap and hold to long press. Isa pa. Isa pa. So narinig nyo ba yung sound feedback? Mas tumataas yung tunog, mas bumababa tayo doon sa page. So I think na-reach na natin yung baba ng page. Try natin explore by touch. Tignan natin kung nabago na yung mga contents. Telegram, July, Alyssa Reynoso, BPI Savings, Contacts VC, How to Increase, Pi APK, Sound Effect Emulator SIP, August 30, When You're Gone cover by Cyrene Og, August 30th, 2022 11:10 p.m., 2.47 megabytes. Double tap to activate, double tap and hold to long press. So try naman natin mag-scroll down hanggang sa bumalik tayo dun sa pinakataas ng page. So gamit ulit yung 2 fingers, swipe natin mula sa taas, pababa ng dahan-dahan. So try natin ulit. Samsung Naririnig ringtones, niyo ba yung August pagbaba ng 30th. sound feedback? Notification, download, A30s music. Acoustic alarms, August 3rd, A30s music, Jewel list. Explore by touch ulit tayo, check natin kung bumalik na nga sa letter A. A30s acoustic jam with Anna, August 10th 7:54 p.m. 1 item. Double tap to activate, double tap and hold to long press. Next basic navigational gesture naman natin yung swipe right then left or swipe left then right. So gamitin ito sa pag-scroll up or scroll down ng mga pages na mahaba. So para ma-perform ito, gagamit tayo ng isang finger, usually thumb or index finger. So ang gagawin nyo, gamit yung isang finger, swipe right kayo, then left kagad para bumaba yung page. So try natin. List. Showing items 10 to 20 of 33. Double tap and hold to long press. So aside dun sa sound feedback na pataas, nagbigay din siya ng number feedback na 10 of 20 out of 33. So ibig sabihin bumaba nga ng next viewing page yung ating screen. So check natin, explore by touch tayo mula sa taas. Internal storage. Window internal storage. Download. FB post. Kuyaton. MKNAA30S movies. September 12th 9:05 p.m. 1 item. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So try pa nating mag-scroll down. Ringtones. Showing items 20 to 30 of 33. Isa pa. List. Showing items 24 to 33 of 33. Double tap and hold to long press. Then try naman natin mag-scroll up, swipe left, then right. Try natin. Ringtones. Isa pa. Showing double tap to activate. Audio recorder.
Showing items 4 to 14 of 33. See to it na continuous yung pag-perform nyo ng gesture, right, left, then left, right. Sa back tayo, balik tayo ng home screen. 1 UI Home. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. So dito na tayo sa ikapito at ikahuling basic navigational gesture, ang 2-finger swipe. So gamit ito sa paglipat from one page to another or one screen to another. Para ma-perform ang gesture na to, gagamit tayo ng 2 fingers, usually ang index at middle finger. Dito sa home screen, ginawa ko itong tatlo para maipakita sa inyo yung 2-finger swipe. So currently, nandito ako sa first screen at yung second at third screen ay nasa gawing kanan. Para makalipat ng page or screen, swipe ko lang yung 2 fingers pa kanan, then 2 fingers pa kaliwa. So para lang ako naglilipat ng page sa libro. So try na nating lumipat sa page 2, 2-finger swipe tayo pa kaliwa. Try natin. Home screen, page 2 of 3. So narinig nyo ba yung sound feedback and then yung announcement na home screen 2 of 3. So try pa natin lumipat sa page number 3, 2-finger swipe tayo pa kaliwa. Try natin. Home screen, 3 of 3. Ayos, diba? Balik naman tayo, 2-finger swipe tayo pa kanan. Home screen, page 2 of 3. Isa pang 2-finger swipe pa kanan para makabalik tayo sa first page. Home screen, page 1 of 3, default page. At yan na po natatapos yung tutorial natin sa basic navigational gesture sa Talkback. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kung nakatulong sa inyo ang ating tutorial ay i-like and share lang ang ating video. Muli ako si Kuya Ton, ang inyong guide sa paggamit ng inyong Android phone using Talkback. Magkita-kita po muli tayo sa susunod nating video only here on KTNU.